Sumabog ang isang improvised explosive device sa isang gusali sa Zamboanga City na ikinamatay ng isa at ikinasugat ng sampo. Hinihinalang kagagawa nito ng Abu Sayyaf Group. Makibalita tayo kay John Paul Siniel ng GMA Dava. Niyanig ng pagsabog ang isang massage parlor sa San Jose Road sa Zamboanga City. Nangyari ito bago magalas 10 kagabi. Isa ang kumpirmadong namatay, habang sampu ang nasugatan sa pagsabog kabilang na ang may-ari ng massage parlor. Kinilala ang nasawi sa insidente na si Geraldine Miguel, nagtatrabaho bilang massage therapist sa naturang isablisimiento. Base sa investigasyon, isang improvised explosive device o IED ang sumabog sa massage parlor. Nawasak sa pagsabog ang unang palapag ng gusali. And we are asking the authorities to immediately investigate and identify the culprits. The city government of will undertake all the necessary medical assistance for the victims. Ilang pako, bomb fragments at electrical wire ang nakita sa blast site. Ayon sa pulisya, isang cellphone ang ginamit bilang triggering device ng IED. May sangkap na ammonium nitrate fuel oil ang bomba na karaniwang ginagamit sa mga pampasabog. Posible raw ng mga miyembro ng Abu Sayyaf ang nasa likod nito. Target umano ng mga bandido ang mga sundalong galing Sulu at Basilan na madalas magbakasyon sa Zamboanga City. Inaalam ngayon kung may kaugnayan ito sa pagsabog sa isa pang massage parlor noong Nobyembre ng nakaraang taon. Tinitingnan din ng mga otoridad kung posibleng may koneksyon ang nangyaring pagsabog sa nangyaring bomb scare sa parehong lungsod. Isang briefcase na nakita sa isang kainan sa lugar noong Miyerkules. Naiwan ito ng isang di pa nakikilalang lalaki. Pero nang buksan nito, mga damit ang laman nito. John Paul Siniel, Nagbabalita, Pilipinas.